ang kamu sir, kung paano nang abang nagkakamot ka.
manok nga pwede na ito sudanon karon ari na di nga tala nga manok. Amo na yung pakadtoan namon guys no, kanami gud sa aton nga venue. So mo na yung Philippine flag. Flagpole. Ang flagpole, hari amon nga function hall. So very nice, no? Very nice ang ating venue. Ipakadto kami sa swimming pool. Wala kami kaligo kay ano. Wala kami kaligo. So muna yung David's Hall. Muna yung David's Hall. We're in diri kami nag-session. Damo na nga muna yung David's Hall. Tapos kita gusto tayo naman malakas sa zipline. Hindi man sino kadto sa zipline ka. So pakato kami sa ugsaran ang aton nga balay, no? Kita nyo mo ito ako nga siya. Unique to siya. Panawag kita sa buong. Amaning panawagan mo no. Nan. Kung unang panawagan namon, dili do makakangit no, mahapo-hapo gid. Sige lang. Exercise man na kay siyempre gid ako man buyon ta. So kailangan kay yang exercise. So it's both exercise and also reflecting. Kaya lang kita sa retreat. Kaya pag kita karot mo sa ating swimming pool. Ano yung aton nga sino? Ano yung pot? 40. Naroon na pa.